Good day sa lahat! Isa na namang video ang ibibigay namin sa inyo. Ngayong araw na ito ay papakita namin yung cost breakdown ng DIY low cost breeding pens na bagong gawa. Magandang araw sa lahat at andito naman po tayo sa farm. Hindi po tayo nakakapag-upload ngayon ng regular kasi sa panahon hindi po tayo nakakapasok dito sa farm. Maulan po kasi masyado. Maputik po kasi ang daan dito pag umuulan. Ngayon, first time ko sa week na to na pumunta. Medyo busy na din po tayo. Hindi na po tayo regularly nag-upload pero tinatry namin ang best namin na mag-upload twice or thrice a week. But this time, medyo nasa once a week lang po muna at babalik na sa normal yung duty natin sa trabaho. So ayan, medyo dadalang na po, pero we will also be updating you every time na mayroong ginagawa dito sa farm. Sa araw na to ipapakita namin yung ginawa namin recently, which is ang breeding pen. Yun po, at sasabihin namin kung magkano yung nagastos namin. Please like and subscribe sa channel po, and thank you for supporting us. Medyo mabilis-bilis po yung paglaki ng community natin, and I hope that you will always be watching our videos, and please turn on the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos natin. So thank you. Kumusta kayo mga mamis? Kumusta sa inyong lahat? Andito na naman ako. Ayan. Kumusta tayo dito? May mga itlog ba? So ayan po. Ready to breed na po sila. Ito na po yung mga ready to lace namin. As you can see, ito po isang black Australorp na malaki na. Tsaka yung iba ay andito pa rin. Ayun. So ngayon na po ako nakapunta ulit. At ayan, mamaya papakainin natin sila. As much as possible po, yung ginagawa namin is mini-maintain namin yung colors. Kapag kasi hindi common yung color nila ay aming kinakal. Yan. Isa sa basic na ginagawa pag gumagawa ka ng bahay ng manok ay dapat kasi yung inclination niya o yung bearing ng bahay ay east to west or west to east. Mahirap po kasi kapag north to south. So basic po yan na knowledge, and yun po yung gagawin natin sa mga bahay, east to west. Ito nakikita ninyo. Ayan, yung nakikita ninyo dyan, mali po yan yung ginawa namin. That is an amateur mistake. Kaya, paunti-unti namin binabago yan. Kasi, yan ay south to north or north to south. Ayan. Dapat ganito po yung bahay nyo. Hanapin nyo po yung east to west na direksyon. Kasi, half-half ang naaarawan. Kasi, pag north to south, yung buong roof ang naaarawan. So mahirap po yun, at medyo alam naman natin na tropical yung weather sa atin. Andyan po siya sa loob ngayon. Tinitesting pa po namin at lalagyan namin ng pangalan. Ito po yung shamo namin na si Taco. Pasensya po sa ingay kasi nandito po yung ayan, yung engine
yung water pump. So, dito yan po siya ngayon. Ito po yung bagong breeding pen na pinagawa namin ngayong week na to. Lalabas po natin yung breakdown nito mamaya. So, 4 po sila na rooms. 4 po na space for breeding. Made out of mga light materials lang muna kasi medyo ito pa lang yung nakayanan sa budget. Pero, isa po tong type ng breeding pen na yung parang dumadaan lang yung hangin, tsaka hindi masyadong naka-enclose yung lugar na to. Kasi yung ginawa namin na parang wall niya ay mga net. Itong net na black. So yan po. Net po yan. So 1, 2, 3, tsaka 4. So pasok tayo sa loob. So yung flooring nito ay dapat palagyan ng mga ipa natin nung beddings para naman hindi sila mabasa, at saka lalagyan pa to ng mga kanal dito para hindi mapasukan ng tubig. So kakanalan pa yan, ongoing pa. Kung gusto nyo malaman yung cost nito, bibigay ko yung cost mamaya ng 4 rooms na breeding pen. Ayan, gaya ng sabi ko kanina, kulang pa po to ng beddings. Pero dahil sa panahon na tag-ulan pala, kailangan na namin silang ilagay sa breeding pen para hindi po sila makagalagan. Para po safe yung health nila. Kasi pag pinapagala natin sila, mas
malaki ang tsansa na makakuha sila ng sakit. So dito na muna sila sa breeding pen. And sayang na po kasi nangingitlog na po ito sila eh. Ito pong line na to ay hindi po namin binibenta. This is for our own consumption para sa meat na mga manok na binibenta namin. Meat type po kasi itong mga Hubbard na babae. At siya yung isang lalaki, isa po yung cross ng Barred Plymouth Rock at ng Rhode Island Red. Pero yung pinakita niya na dominant colors is Barred. For the meantime, dito na muna sila sa breeding pen na ginawa namin sa kanila. Kahit hindi pa kumpleto yung flooring. Kasi yung panahon, ayan, medyo maulan dito. Kaya nilalagay lang namin sila sa isang safety na lugar. And wala pa po ditong nalagay na nest. Although may pakainan na at saka tubig. Pero hindi pa po ito kumpleto na setup. Next na setup po ay papakita namin yung may ipa na sa flooring. At i-breakdown po natin kung magkano lahat yung cost nito.